Masaya lang ako kasi gusto ko lang i-share sa'yo kung how happy I am. Nakuha ko na par! Legit tol! Oo. Legit tol, promise. Ha? Para alam mo how much is this? 61,000 to nabili. Oo, nabili ko lang. Oh, 60K nabili ko lang ng 35. Oo par, yung store ng oo, store ng Lazada. Sinabi ko to kay Dom kaso siyempre hindi ka maniniwala, kalahati presyo. Hindi, sa online Lazada eh. Pag sa store par, mahal to. Hindi, sa Bulacan to eh. Yung mga parang ano sa Bulacan. Yung warehouse. Oo. Pero siguro hindi nila inaalaw yun kasi ano yun eh. Talagang bibili ka lang sa online. Oo, grabe. Ano pa nga eh. Halos lagpas pa ise-send ko sa'yo yung ano, kasi hindi ka talaga maniniwala 'pag nakita mo yung discount 25,000 tapos less 3,500 pa vouchers. Buti akala ko oo nga, yun nga yung nangyari kay Dominic, shinare ko sa kanya, parang sinasabihan niya pa ako, "Hindi totoo yan tol." Ako sumugal ako sabi ko, "Sige sugal, alam mo naman tayo nag-a-apps lang tayo brad, diyan tayo magaling sa apps." Putang ina, nakapag plus 15 ako. Tignan mo, ayan, plus 15 niya. Aray ko. Oo nga, sabi ko, inano ko, shinare ko kay Dom. Alam mo para, sinabi ko sa kanya una. Tapos, in-upload ko pa sa YouTube ko. Baka may makapanood, makahabol, makakuha. Kasi saglit lang pare. Siguro pagkabili ko, andun lang siya mga less than 5 minutes. Tapos, nawala na. Baka nga, isa nga, isa nga rin pinag-usapan namin ni Dominic, baka bug or nagkamali lang ng post. Kasi nga, sobrang mura pa rin. Oo. Siguro hindi na lang nila mabawi na i-atras pa yung mali yung ibibigay. Ayun. Kaya, ito, ninegosyo ko to, baka mabilis kong mai-out to kahit mga 50, 45. Pero, oo pa. Pero kung mabibenta ko tong isang to, anong tingin mo mas maganda? Hindi ka nagse-search sa drone, tingnan mo tong isa. Ito kasi 360 ko. Kaya nga, kasi ito talaga gusto ko, itong 360 kasi nga kuha ka na lahat nito 'pag isang lipad mo walang maling shot dito eh. Oo, ito madali nga ibenta. Pero mahal ko na rin siya tol, ngayon ko lang siya nakasama, mahal ko na siya tol. Oh. Ito nga, tiga, gagalit nga sa si Dominic, sasawa ka naman. Ito nga, di ko nga alam kung paano ka ano eh. Gusto ko, tingnan mo to. Tingnan mo, binili ko tong dalawang to, hindi ko na magamit-gamit. Oh. Ayaw mo ako i-collab. No, dapat kino-collab mo ako para nagagamit ko to eh. Like to si Ronald, kailan ka ba uwi dito? Andito na ako, baka matagal na ako dito. Ah, sayang. Oo nga. Kinukuwento nga sa akin ni Commander, palagi ko nakikita si Potpot tsaka si Rads magkasama. Sabi ko, hindi nasa ano yun, Cavite. Hindi nakikita ko, sabi niya. Oo, para maano mo, ma maramdaman mo ang aking nararamdaman. Salamat, Brad. Oo, oo, plus 15 tol. Ayop, nakakakaba habang binubuksan. Oo, o sige na, baka na-istorbo kita. Oy, salamat tol ha. Kita-kits na lang. Oh, sige, sige pa. Okay, hindi, kakausapin kita para matuto ka magsalita. O, sige na. Kita-kits ha. Salamat. Par, oy, like din si Loner. Papost ko to sa YouTube channel ko. Face reveal ka na. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye.